Good afternoon, people! Today is Friday. Happy Friday sa lahat. Kala ko kung ano yung nangyari sa isda, Beshi. Bakit hindi siya gumagalaw si Fighter? Alam niyo ba, nagpa-fight silang tatlo. Silang tatlo na talagang nag-aaway-away. Hindi ko alam. Akala namin nung una, si Fighter lang at saka yung janitor, yung nag-aaway-away. Kanina napansin ko na yung maliit na si Ghost, inaaway din si janitor, nakakaloka. Parang sinusundot-sundot yung buntot. Anyway, today will be a cooking day. Magluluto tayo ng crispy pata. Ipiprito ko yung lumpiang togi natin na ginawa natin the other day. Magluluto ako ng Filipino spaghetti. Kapag nandito yung mga bata, nag-Filipino spaghetti ako kasi nahanap talaga nila yung spaghetti. And then, I will make sausage rolls as well kasi yan yung request ni Mister. So, I'm ready. Nagawa ko na lahat ng kailangan kong gawin. Like, okay na yung bahay, maayos na. Na-edit ko na yung mga thumbnail, prepare ko na. Schedule na yung video natin hanggang Sunday. Now, I'm ready to cook. So, yeah. Anong uunahin ko? Oh! Unahin ko is yung... Grabe naman sa cook! Crispy pata. Dito na yung ating pork cup. Ngayon ko lang ito nalabas. So, sana naman hindi tayo... okay lang. Iboboil ko naman to. Nahugasan ko na to eh. Before ko siya freeze, hinugasan ko na siya para like now, hindi ko na siya kailangan hugasan. Kailangan na lang natin siyang timplahan. So, kuha tayo ng malaking pot. Doon natin siya ipiprito. No, not prito. Joke lang, hindi prito. Doon natin siya iboboil. So, yung kinuha ko is yung pinakamalaking pot. Yan din yung gagamitin natin mamaya sa spaghetti. Ano kaya unahin ko? Agoy! Parang kulang tayo Yeah. Oh well. Kailangan ko ng pot. So, anyway, okay lang yan. Kasi lulutuin ko yung pasta para sa spaghetti. Anyway, wala tayong magagawa dyan. Lagyan lang tayo ng tubig. Pakukuluan ko itong tubig. Lalagyan natin ng spices. So, pakita ko sa inyo. Maraming beses ko na napakita ito kung paano ko ginagawa yung crispy pata ko. Pero, papakita ko pa din sa inyo. Since that's what we're doing today. Ayan. So, ito yung pinakauna natin gagawin. Kasi, ang tagal niyan eh. Ang tagal kong pinapakuluan yan para sobrang talaga siya ba? Sobrang lambot niya talaga. So, mag-init lang tayo ng tubig. Tapos, i-prepare ko lang yung mga spices para sa ating crispy pata. So, while hinihintay natin na ma-boil yun, and ready na din yung mga spices natin para dyan, hintayin ko siya na kumulo before ko ilalagay lahat ng spices. So, prepare muna natin yung ingredients para sausage roll. Alright, I have my apron on. Kasi marami-rami yung lulutuin natin today. I will first show you guys yung sausage roll. Ito, in fairness naman, okay na okay yung lasa ng sausage roll ko. Hindi naman siya i-request ni Dan kung hindi niya siya gusto. So, this is good. And it's very, very simple. Yung kailangan lang is puff pastry. So, hindi mo na kailangan gumawa ng sarili mong pastry. You can if you want. Pero I just get the one from the shops. Ito yung Pampas puff pastry. So, galing to sa freezer. Ihayaan ko lang siya dyan na hindi frozen. Mato. Ganon. And then, kailangan din natin ng carrots. So, ito, pinil ko na to kagabi at saka kinat ko na din siya. Yan, mga ganyan karaming carrots pero hindi ko sure kung gagamitin ko lahat. Kasi again, tansya-tansya lang. And then, mga ganito karaming onion. So, yung gagawin ko dyan is i-chop natin siya gamit yung ating handy-dandy chopper. So, ilalagay ko lahat ng onion. Tapos, hindi ko muna ilalagay lahat ng carrots kasi nga hindi ako sure kung gagamitin ko silang lahat. Nag-request si Dan na gumawa ng dalawang ganito. So, kailangan nyo din ng sausage mince. So, ito galing lang siya ng Coles. It's the beef sausage mince. Dalawang ganito yung meron tayo. Yan. And then, we will also need cheddar cheese. Kung anong cheddar cheese lang yung available, okay na okay. So, again, first thing is, i-chop natin to sila. Lagay ko lang yung mga
Carrots natin, guys. Sobrang handy nitong chopper natin. Promise. Lalo na sa mga ganitong recipe, lumpia, yung ganito. Kasi kailangan mo mag-chop, diba? Para hindi ka na mahirapan. And hindi din naman siya ganun kamahal. Ang mura lang nito. $15 lang ata to, or maybe even less. Yan. Mine is finely chopped right now. And you can barely see the onion kasi it's well mixed in there. So, yan lang yung kailangan natin. And that is boiling. So, nalagay ko na lahat ng spices dyan, guys, kasi nag-boil na siya. Ito yung mga ginamit ko. Now, you do not have to use this at all. Sobrang extra lang ako mag-seasoning kasi gusto ko na lasang-lasa talaga siya. Pero, kahit na asin at saka pepper, okay na. Okay na dito. Pero, yeah. Ako nilagay ko asin, pepper, oregano, garlic powder, bay leaves, at saka vegeta. Yan yung mga nilagay ko. And ganyan yung itsura niya. Ilalagay na natin itong si pork hack. Yan. Oh, sus, may ice pa siya. Ayan. Tapos, hahayaan natin siyang lumambot dyan, guys. Alright, now na lahat ng ingredients ready na, tapos na-chop na din natin yung carrots at saka onion, it's time to mix them all together. So, magsa-start muna ako sa isa. Uy! Ba yun? Alright. One down. Another one. Lagay na natin yung mga na-chop natin na carrots at saka onion. Yeah, I think that's perfect. Yung ganyan karami. Okay na yan. Marami na nga eh. Wait, sana. Wait. Okay. Now, we will mix it. Yung sausage roll, ano siya? I'm pretty sure Australian siya. Australian ba yan? Gustong-gusto ni Dan yung sausage roll na luto ko. Kapag may mga party, laging may sausage roll. Australian party ha. Laging may sausage roll talaga na handa. Kasama sa handa. Ano siya? Isa siya sa mga finger food nila. Kasi madali lang siya. Pwede lang ikat ng maliliit. Tapos yun na yung pagkain nila. Ito, kasi hindi naman siya pang party, ikakat ko siya ng malalaki. Makikita nyo mamaya. Kailangan muna natin silang i-mix really well. Actually, uubusin ko yung nandito. Kasi I think tama lang yung ginawa natin. Hindi ko alam kung bakit red yung ginamit ko. Hindi ko tuloy makita ng maayos kung na-mix ba yung... Yeah, okay. Angach-angach. Kung ako sa inyo, yung gamitin nyo clear or white. Huwag yung red. Kasi parang hindi ko nakikita ng maayos kung na-mix yung... And then, lalagyan mo siya ng cheese. Feeling ko ito yung dahilan kung bakit gustong-gusto nila yung sausage roll ko. Kasi I put extra cheese, guys. Again, tansya-tansya lang yung akin. Pero, mas marami, mas masarap. And then, i-mix mo lang. Ang bangunan niya, guys, with the cheese, especially, ang bango na. Okay, dadagdagan ko. I think first time ko gumawa ng dalawa. I'm not sure kung last time, dalawa ba yung ginawa ko? I don't think so. Sana tama lang yung puff pastry natin. Alright guys, I just took a break. Kumain lang ako ng lunch because I'm hungry. Now, ready na tayo na ilagay sa puff pastry yung ating mixture. So, ito ready na to, no? Yung ginawa ko sa puff pastry natin is dinivide ko siya into 2. Now, depende na sa inyo kung gaano kalaki yung gusto nyo. But dinivide ko siya into 2. Gumamit lang ako ng pizza cutter. Ginanon ko siya. And okay na to.
hindi na siya frozen yung ating puff pastry. As you guys can see, it's easier to work with. And I will just be using, wait sa ayan, kita nyo ako ng maayos. Also, you need an egg. So, meron akong egg dito, na beat ko na yan. Kailangan yan para i-brush sa ating puff pastry mamaya, para meron siya nung nice, like, golden brown color after natin siyang i-bake. Okay, now, I'm just gonna wash my hands again. Kukuha lang tayo ng mixture natin. Lalagay lang natin siya dito. Madali lang to guys. Depende na sa inyo kung gaano karami. Kailangan gamitin din yung kamay dito para sure talaga na it's well distributed. So, yung ends ng puff pastry, ididiin-diin ko lang siya para medyo mag-stretch out. Didiin ko lang ganyan gamit yung aking finger. Both ends para kapag inano mo na siya, finold mo na siya mamaya, at least hindi sobrang kapal nung area where nag-meet yung, yung pastry. Ayan. Now, yung gagawin is, ifo-fold lang siya guys, para makover natin yung ating filling. And stretch ko talaga siya, para sure na walang butas ba. Para sure na covered talaga yung ating filling. Para kapag binake natin siya mamaya, hindi maglabasan yung filling natin kasi may butas. So, make sure na walang butas. So, as long as ready na talaga yung puff pastry mo, it's not hard to parang stretch out. Alam mo yun? And, press mo lang siya ng slight para secure yung ating filling sa loob. Para dikit talaga yung pastry. And that is it. So, isi-set aside lang natin to. Gagawin natin lahat. Lagay lang natin. Wait, tumatawag si Danny Boy. Hey, babe. Hello. I was going to say, turn the air conditioner, the heater on. Okay. But, yeah, so it's not cold. Like, what I do is, if you turn the lounge room on, but then on the same button, instead of turning our bedroom on, there's got like lounge as well, down the bottom button, on the control panel. Okay. Can you see it? Yep. Yeah, what, bedroom 1, 2, 3, and then lounge. Turn the lounge on, that's the front of the house. So if you do that, if you turn the front on and the back on, the whole house will get warm. Okay, cool. Yeah. How you going there? Everything all organised? You sorted? Yeah, I'm doing the sausage roll. Oh, cool. Excellent. Do you need anything? I think I'm good. Okay. I'll be at the Asian grocery, yeah, bit later or so. Okay. Yeah, so if you think of anything in the next hour or so, let me know. I will let you know, my love. Let me know. How many pork hocks do you want? 1 or 2? 2? Was it 2? Yeah. They're cheap. Yeah, they're $5. Cool. Alright, babe. I'll be home about 5ish. 5-ish? Okay. Yeah. Yeah, they'll be here maybe around, maybe in an hour. Okay. Yep. Yeah. Have they left already? Oh yeah. Early. Yeah. Yeah. Okay. Now, what time is Kathy and Neil coming? I'm not sure. I haven't texted anybody yet today. Okay. Yeah. Yeah. All good. All good. They can come I'll see you whenever. around for 5. Alright, my love. Thank you. That's alright. Love you. Bye. Love you. Bye.
Okay guys, so tapos ko na lagay sa pastry lahat. Itong side na to, nakat ko na siya. Depende na sa inyo kung gaano kaliit. Again, sa mga party-party na napuntahan ko, ang liliit, siguro half ng size nito para like, madali lang ba, finger food. Pero because sa bahay lang naman tayo lang kakain, inano ko siya, medyo malaki. Kung si Dan masusunod, gusto nga niya half lang nito, itong size. Pero, ayoko naman na sobrang laki. Kasi may mga bata din naman. And alam niyo naman yung mga bata. Mabilis magsawa sa pagkain. Ayan. Cut ko lang siya. Tapos, i-arrange ng maayos. And sa oven pala to ha. 195 degrees Celsius to 200. So, depende na sa inyo. And you bake it for around 30 minutes or hanggang sa mag-golden brown na siya. So, kasi dalawa yung trays ko, yung gagawin ko mamaya is parang halfway sa baking time natin. Ililipat ko yung nasa baba sa taas para even yung pagkaluto ng dalawang trays. And huwag natin palang kalimutan na mag-brush ng egg before natin siya i-bake ha, para mamaya magandang golden brown yung labas ng ating sausage roll. Mamaya ko na siya gagawin kasi mamaya ko pa naman siya i-bake. Ilalagay ko lang siya sa oven pero naka-off yung oven para lang hindi magulo tingnan yung working area natin. Pero mamaya ko na kasi ito i-bake. So, yan na muna siya. Pero yung egg ko naka-ready na yan para mamaya. Now, i-ready ko lang yung ingredients para sa ating Filipino spaghetti. So, ito naman, yung ingredients, napakasimple lang. Ang dami ko na din beses na luto to sa channel ko, but this time it's gonna be detailed. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko talaga niluluto yung sauce. Yung ingredients are, hindi kasali itong carrots ha. Onion, na-chop ko na yung onion kanina. And then, hotdog. I prefer yung cheese dog. Yung may cheese na hotdog, yan. Nabili namin to sa Filipino shop. Kakatlan natin yan mamaya. And then, cheese. The more, the merrier. Masarap talaga kapag maraming cheese. Nilalagay ko siya, hindi lang after lutuin. During sa pagluto din talaga ng sauce. Yung sauce ko, habang niluluto ko siya, nilalagyan ko siya ng cheese kasi parang mas nakaka-add siya ng magandang texture. Basta, and nakaka-add din talaga siya sa flavor. And then, of course, we need minced beef. And yung pinaka-sauce ko, I use the Del Monte Sweet Style Spaghetti Sauce. Ito talaga yung sauce na ginagamit ko, hindi yung ibang style. Sweet style talaga. And parang nagbibigay siya ng parang Jollibee na taste sa kanya. And also, depende sa consistency ng sauce ko. Kung kailangan ko ng parang more, naglalagay ako ng ketchup, yung banana ketchup lang. Ito. So, yung tamis anghang banana sauce, pero konti lang guys. Konti lang talaga. Kapag kailangan lang, very, very optional to. And then, kung kailangan ko ng more liquid, I don't use plain water. I use stock. Now, we don't have beef stock, pero meron akong beef cubes. So, yung gagawin ko dun is, kung kailangan ko ng liquid mamaya ha, gagawin ko dun is, i-dilute ko siya sa tubig, and yun na yung magiging stock natin. But then again, optional kung kailangan lang talaga natin. Kasi this alone, okay na siya sa ating Filipino-style spaghetti. So, yun lang. Itong hotdog na to, wala siya ng plastic. Dire-diretso to. In fairness, hugasan ko lang ulit yung ating Alam nyo naman siguro kung anong gagawin sa hotdog. Itong buong pack ng hotdog, ito lahat inuubos ko sa isang lutuan. Mahilig kasi yung mga bata sa mga ganito. Yung cheese dog, nakaka-add talaga siya, guys, na mas maging cheesy yung ating spaghetti sauce. Masarap talaga. Pwede naman hindi cheese dog. Pwede lang yung regular hotdog lang. Pero, mas prefer ko talaga yung Filipino hotdog. Hindi yung hotdog na dito nabibili sa mga shop sa Australia. So, kapag nagluluto ako ng Filipino-style spaghetti, I make sure na Filipino hotdog talaga siya. Kasi meron naman silang like red hotdog dito. Kaya lang, iba siya. Mas gusto ko talaga yung Filipino style.
Alright, kakatupa lang ng hapon, pero lulutuin ko na yung sauce, guys. Kasi last time pumunta sila dito, nagutom yung mga bata, tapos nagluluto pa ako ng spaghetti. And nag-offer naman ako, lalo na kay Holly, nag-offer naman kami ng ibang pagkain, pero ayaw niya ng ibang pagkain, gusto niya spaghetti. So, lulutuin ko na to ngayon, pero, pwede namang initin yung sauce mamaya. Pero, yung pasta, mamaya na. Para kapag nagutom na yung bata, mabilis lang naman yung pasta. 15-20 minutes lang naman yun. Pero at least yung sauce luto na. So, let's cook the sauce. Alright, so ready na yung pot natin. Unang-una is olive oil. And then, yung onion natin. And then, isunod na natin yung beef kapag translucent na yung ating onion. And now, kailangan lang itong mag-brown. Kapag nag-brown na yung beef natin, isusunod natin yung hotdog. Ayan. Kapag wala na masyadong nakikitang pink-pink, pwede nang isunod natin yung ating hotdog na may cheese. Hintayin lang na like maluto-luto siya ng konti. Tapos isusunod natin yung sauce. So now, naluto na yung hotdog natin. Lagay na natin yung sauce natin, guys. Inuubos ko to. Again, kung medyo dry siya, pwede naman tubig. Pero ako, yung ginagawa ko is beef stock. Or yung beef cubes na may tubig. Para malasang-malasa ba. Pero again, pwede tubig. Kasi malasa na din naman to. Lalo na kapag nilagyan mo na ng cheese, mas lalo nagtitikin yung sauce. Kaya minsan kailangan talaga ng more tubig or stock. Meron ding mga nag-suggest na kondensada yung gamitin. Hindi ako nagkukondensada kasi ayoko naman na sobrang tamis. And nakukuha ko na kasi yung creaminess niya kapag naglagay ako ng cheese. Tapos medyo may pagka... Basta hindi siya sobrang tamis ba? Tapos ang cheese, ang sarap kaya ng cheese. Pero kung gusto niyo ng matamis, yun siguro, try niyo yung kondensada. Hindi ko pa na-try yan eh. Ganito na yung itsura ng sauce natin, guys. Wala pa yung cheese. So, lalagyan natin ng cheese. Yung gamit ko is yung same cheese na ginamit natin sa ano kanina, sa sausage roll. Depende na sa inyo kung gaano kadami. Tapos, ito, magtitikin na yung sauce nito dahil sa cheese. Now, napapansin ko na kapag nilagyan ko ng maraming cheese yung sauce, yung mga kumakain, hindi na nila kailangan maglagay ng cheese later. Like on top of the sauce kasi very cheesy na nung sauce. Pero ako, because I love cheese, kapag kumain ako nito, mamaya maglalagay pa din ako ng cheese. Takpan nyo lang yung sauce and put it on really low heat. Guys, pinatay ko na yung apoy ng ating spaghetti sauce. Mamaya ko na siya i-on ulit kung gusto ko siyang initin kasi hindi ko alam kung kailan to makakain. It's now 2:58 and siguro mga couple minutes nandito na sila manay. And kung gutom na yung bata, mga bata and gusto nila ng spaghetti, okay na to. So, update sa ating crispy pata, it looks like that. So yeah. Hindi siya ganun kaaya-ayan tignan ngayon, pero mamaya guys. Pero sobrang lambot na niyan. Kanina pa yan dyan. Siguro mga 2 oras na yan kumukulo dyan. And yung ginagawa ko, kasi nag-reduce na yung tubig, inaano ko siya, fini-flip ko siya every now and again. Guys, ito na yung pinalambot natin na pork hack. And ginanyan ko lang siya para mag-drain like yung tubig. Ipapa-dry ko yan siya dyan hanggang sa sobrang dry na niya. And i-air fry natin yan mamaya. Like, sobrang lambot na niya. O, tingnan nyo. As in. Inano ko na, nilagyan ko na ng egg, guys. Yan. Sa kabila din meron. Tapos, mag-ano tayo? I-preheat muna pala natin. Na 195 to 100. Pizza. Lagay natin to, guys. Spaghetti. Ubusin ko na lahat. Yan. Thirsty na naman? Thirsty. Come here. Yan, hinahawakan niya yan. Enough? That was quick. That's it? Bilis naman nun. Good girl. More? Okay. You have to learn from me again. Enough? Enough? Yes, I had that one.
Ayan, yung tubig nilagyan ko lang ng oil at saka asin. Tapos ito, sinafry na natin yung ating toge. Ayan. Ito guys, hindi ko lulutuin kasi kami lang. Wala sila, wala silay. Kami lang talaga. Like, ito na, kami na lahat. And, ang dami na nito. Tapos si Manay, nagdala ng laing to, no? Laing. So, ito lang yung kakainin namin guys. Laing. Kasi luto na to, iinitin na lang. Yan, isave natin para bukas. Dry na yan. Pero kapag nagluto kayo nito, air fry lang to ng mga 20 to 30 minutes. Tapos na. Hindi na kailangan timplahan kasi nakatimpla na yan kanina. Tapos na yun, guys. Yan. Tapos na. Yung, tapos na din. Spring roll, toge. Sarap. Tapos si Kat nagdala ng upside down. Sarap. Oo, caramelized na daw. Siya na talaga. Nag-upside down. May pa-crack-crack. Hoy, huli ka. Ayan, spaghetti, guys. Ayan si Kuya. Tsaka si Zach. Mainit pa yung kay Zach. Kakaano lang yan. Kay Kuya, kanina pa kasi. Haloy, okay na tong ating sausage roll. Brown na ba? Ayan lang. Okay pa yan. Magsarap yan pag brown na ba? Mamaya pa? Okay. Ayan, tapos na yung sausage roll natin, guys. Ayan yung laing ni Manay. Siya na talaga ang nagdala ng laing. Ready na din yung rice natin. Yung mga sila, kumakain na sila dun.